Work it dyan. Nakakatindig. Pagkagaling sa eskwela ay direksyon na sa inyo. Buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Yung mga nag-video po, video na sila. Taas natin lang naman kamay lang! Pag hindi nagtaas ng kamay yung katabi mo, alam na, hindi nag-deodorant na. Pag hindi nagtaas ng kamay, alam na. Pwede ba natin iwag-iwag sabay kanta? Okay lang? Ready? 1, 2, 3, nakita kita sa isang magazine. Ikaw ang iyong sulat. Umakboy green sa isang unahan. Sa may baklaran, napatingin na tulala sa iyong kabukuhan. Hindi naka-selfie. Naalala mo ba ba nung tayo magkagawa? Di ko inakala sisikat ang lumaki, inawanan pa kita.